IFM News Live report. Idol Dennis, please come in. The Administrator Eddie Gillian, issue the transfer of ownership kinakatang ng pagtingan ijay Amerika. Iti laing akalman sinumbatan si Administrator iti nagbaling issue iti may isang news agency agaw pa lang iti panay bagadan no apay nga transfer kinakatang na iti anak ng mayor manipod iti Claveria Cagayan. Inbaga ni Administrator Gillian awan ti dakas na gumatang kay tuloy iti pagilang Amerika. Dato iti malam na testo proseso kin awan iti irregular dadnak. Inbaga na pay nga aday iti puntos na no apay transfer palang para iti limited liability itagay ko at itaga wala sasani ko ijay Amerika. Direktor lang nagsabi ng isang bilyon na yung diba, kontrata wala namang masama na bumili ka ng bahay, diba? Katulad na halimbawa doon sa Amerika. Ang problema kasi sa Amerika pag bumili ka ng bahay doon, ang issue kasi mga raptor, bakit parang nilipat mo siya na trust or limited liability. Lahat ng mga bumibili ng bahay sa Amerika, yan ang ginagawa. Kasi doon, matawisod ka lang, may tumuntang tao sa bahay mo, matawisod. Nanda pa, pwede kang isuwi. So, ang ginagawa ng mga tao doon, pinaturn siya as limited liability corporation, LLC, o itatas siya, Pero ang dito naman kasi sa atin, yung declare mo sa atin, halimbawa nasa trust, beneficiary ka. Ano ba yung, ang trust kasi pag beneficiary ka, hindi naman siya pagkaari hanggat hindi nilipat sa iyo Walang, sabi namin sa atin, titignan nila yung dapat na i-declare mo. Itong trustee na lang, hindi pa naman sa iyo yung interest mo, kasi ang nakawa na tayo, At isa pa, yung report ng CNN 2025, yung report 2025, siyempre wala talaga kasi sa LM, mag-SLM pa lang naman talaga yung mga kalayan. At again, walang masama kung bumili ka ng bahay na legal naman ang pinanggawin. Tandaan natin, pag bumili ka ng bahay, nakalagay sa escrow yan. Yan sa escrow, titignan na lahat kung saan galing yan, kung legal ka. Tayo naman, ang tagal na natin nagtatrabaho since 20 pagka-graduate ko, 1998, tapos 1997, tapos nasa Cagayan naman tayo. Saan ba kilibak iti dati mayor kan agdamang administrator kiniya masipot na trabaho kit adon iti kontrata nga inatinangel partikular iti probinsya iti Cagayan. Inbaga na pay nga ami nga napundar na sa nikuwakit legal iti naggapuan na. Idol Dennis Alipio sa TAP IFM. IFM News